maglaro sa ulap. Nais ko lang naman. Oh! Bakit? Ayan mga kapatid, Jason. Yun. Bali, kakagising lang namin. Grabe, pagod sa biyahe. Hindi namin namalayan yung oras pala ay hapon na. 1:31 na, 1:31. Di pa kami kumakain ng tanghalian, pero kumain naman kami kanina bago natulog ng almusal. Mga 7 tayo kumain, no? Pagdating. Basta maaga pa naman. Busog naman. May tira pa nga kanin dyan, tapos nagsaing na kami dyan. Sabi ko, nagising ako, gutom na. Sa camera. Kasama ko. Dyan. Sasaing na rin ako dyan. At si Bayaw pumasok na kanina pa. Kami lang dito na iwan. Napunta kami ng palengke para bumili ng ulam namin ngayon. Pero abot na yun. Yung lulutuin ko ngayon, abot na mamayang gabihan. Baka nga mabaon pa namin papunta ng ospital. Ay, magbaon na lang para makatipid kasi yung pera na dala namin sakto-sakto lang. Magkano pumasahe? 950. Kaming dalawa. Yan yung binigay sa atin na ano. 950 bawat isang tao. Tara na. Let's go. Ito, ayusin mo to. Ang ganda nitong bahay ba yung simple lang. Yan. Tapos dito, itong lugar na to, kumbaga dito talaga sila simula nung pumunta silang Manila. Dito sila magkakapatid na parang dito nag-aral. Si Mrs. dito rin siya nag-aral ng college dito sa Santa Misa na to. Yung basta sila magkapatid, nag-aral sila dito ng college. Doon sila nag-high school sa sa San Roque. Pero college dito na sila hanggang sa nagtrabaho. Kaya kabisado na nila dito. Ano? Bili kami ng pang-ulam. Yan, let's go. Ayan po at papunta namin palengke. Dito na kami. Di ko alam kung ano yung mabibili namin na ulam. 144. Hindi ko nga sigurado kung alas 3. Dapat talaga palengke, alauna pa lang. Dahil alam kong mayroon ng palengke. Nandiyan yung palengke pero walang tinda. Dapat. Ano? Ano? Ayan, balik na kami. At walang ano. Ano? Tayo wala pang paninda. May pa kaya na alas 3. Mamaya pang alas 3. Balik. Wala nangyari. Yeah. May tugtog. May mga rapper dito. Ay, nakabalik na kami. Nauwi sa ano. Kasi ganitong oras, alauna, wala pang kumbaga sarado pa yung mga nagtitinda dun sa palengke. Yun. Wala muna namin San Marino. Tapos may nabiling lumpiang tugi. Yun. Ligong muna ako baka kumain. Tapos may sinaing na rin ito. Ha? Yan. Ligo muna tayo. CR. Ligo muna baka kumain. Alas 2 tanghalian. Ayun po, tapos tayo maligo. Yan. Lamig ng tubig. Sarap maligo. Ang sarap maligo. Napakalamig, napaka-presko. Ang ganda talaga nitong bahay. Simple lang. Diba? Pwede yan sa ano. Ha?
2 to 3 person lang. Pero pag Oo. Hindi yung lababo. Lababo. Simple lang ang lababo. CR, maganda, malinis oh. Kwarto, naka-tiles. pero ano, Ano? pag kumakain, depende dito. Ayos. Pwede na to. Dambil. Maliligaw mo lang asawa ko. Tapos mamaya kain na kami. Yan. Ayun, labas ulit kami. Time check natin ay 6:31. Punta kami ng palengke. Bibili kami ng ulam, panggabihan. Kasi kanina di kami nakabili. Gawa ng anong oras kami lumabas. 1:00. Sarado yung mga nagtitinda sa palengke. Siguro pahinga rin nila. Tara, let's go! Ayan po at nakauwi na kami. Hindi na ako nag-vlog dun. Baka maagaw yung GoPro. Luluto tayo ng adobo na manok. Tingnan kung may bawang dun na mga pira-piraso. Ano ka chill naman? Adobo na manok. Kung lulutuin. Bala ko sana lutuin namin ay ano. Atay balon-balunan. Kaso wala. Walang atay balon-balunan. Sangkap natin. Ulitin ko sa iyo. Nabili tayo ng chicken. Ang nadarama Halagang 185. ng aking puso. Parang mas madami yung ano dito, chicken. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman magbabago, ikaw ang naging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa pila ay makatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Aking puso'y at maraming bawang. Tunay kang nag-iisa. Sili pala, hindi ko na ano. Hindi ko nais na wali ka kahit kailanman. Aking puso ang damdamin ko'y sarama. Nabili mo? Pero medyo okay yung kanya. Medyo okay pa yan. Dito kasya yan dito? Yun na yan. Para pagdating ni Bayaw, may pagkain na. I-chat mo pa lang, may baka mag-ano pa si Bayaw. Baka chat mo. Na dito kumain. Dito yung kakain. Pag may tao dito yung kakain. Ano yun? Chef. Assistant chef sa Korean restaurant. Na-promote na siya. Makita mo naman pag ano, pag kasi nagluluto yung ano, tao sa bahay, makikita mo kasi napakatalas ng kutsilyo.
day delivery. Na kailangan natin ayusin yung pagluto. Kasi yung kasama natin ay chef. Kakahiya. Assistant chef. Sabi ko nga sa kanya kung may puhunan na, pati kami, pag makaluwag-luwag na parehas, gumawa kami ng sariling kung mini restaurant lang, kasi marunong siya magluto. Kahit parang Marunong din ako magluto. Patsamba. Patsambang luto. Kaya naman patsamba lang ito. Pero kahit patsamba, masarap naman nakakalabas. May tawag. Dito dyan. Hello. Yo. Walang signal. Saan siya na ulaan? Hello. Hindi ako signal. Saan mo siya na magbaba? Bawang, sibuyas, luya. Ano lang dito na ingay. Ay, may tugtog. Talagang alam mo naman basta mga ganitong area. Pero disiplinado tao dito. Disiplina rin mo ingay. Hindi yung panay gulo. Hindi dati pa rin yung kapit dito, Chairman. Oo. Yung nag-ano sa atin, tumulong sa atin nung nanganak ka. Last term na rin ako. Ngayon, yung captain dito, yung chairman, yung tumulong sa amin nung nanganak si Mrs. Tinuruan kami dun sa Santa Ana. Inaano kasi yung dito. Bukan mo. Yan, super kalan yung gamit natin na lutuan. Yung uso dito sa Maynila Bakit ako natawag sa dito? Pagpupuntahin ako dun sa Paranaque. Mantika. Kulang yun. Vlog natin, at least may vlog. Support. Support na lang po.
Bigyan mga mo yung mga damit niya. Kasi yung basahan mo. Basahan. Dito. Hawakan mo. Ayun, basahan dito. Tapos. Ito pa ata yung gamit dyan sa kabila eh. Ito ba yun? Parang ito yun eh. No? Yung gamit pa dyan dati. Walang magiging sa lahat. Bango. Oh. Mas. Ayan, time check 7:40. Luto na ako ng ulam namin. Tapos pag may matira, babaunin namin bukas. Ayan, maluto na siya. Super ka lang yung pinalutuan. Adobong chicken. Bali, nintay lang namin si Bayaw bago kami kumain para sabay-sabay kami kumain dito. Yun, sana okay na yung GoPro kasi dala niya na maayos na yun. Amo? Yan. Ay, init. Yan, maya-maya kainan na mamaya-maya. Ayun.
ating adobo. Oh, sorry. Ma, gamusan mo. Ano ba yung nagkali? Kaya po mo? Iya. Ano ko na to? Ilikit ko na. Parang Ayan, tapos kami magluto. Hinintay ko na lang si Bayaw. Inaantok na naman. Mga siguro mga 8 pa yun darating. Ay, 8. Labas pa lang yun, no? 8. labas pa lang. Pupunta niya pa yung GoPro. 8 pala yung labas niya. Tapos pupunta siya dun sa pinapayusan ng GoPro ko. Kanina din ako pagbili namin nung nung ulam, hindi na ako nag-vlog. Daming tao, siksikan. Baka matsamban pa yung ating GoPro. Ganun tayong gagamitin. Tapos yun nga, yung sabi nung nag-aayos nung GoPro, baka daw yun, di naman daw yun nabasa. Nag-moist lang. No? Baka daw nag-moist, ka balak ko. Tatanggalan ko na to ng case. Itong guma. Baka dyan nangyayari. Ito, tatanggalin ko na siya kasi lagyan ko ng ganito. Iniiwasan ko sana magasgasan to eh. Tapos lagi kong iniipit dito sa lagi nakasukbit dito sa ganyan ko, ganito. Baka yun kasi minsan pinagpapawisan ako eh. Yun. At ayun, hanggang dito lang vlog na to. Maraming salamat po. Sana suportahan nyo yung vlog na ginagawa ko dito sa Maynila. Kahit wala pa ako sa team ngayon. Ayan po. Thank you to all viewers, to all sponsor. Thank you po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi dyan. Siyempre sa team, ingat kayo dyan sa Bicol. Ayan, bye-bye.